Sarap lang. Sige, may tao din, Jay. Wala, apat na. Tapat kong kubya. Iya. Main tiga tahun. Ay ginahita ako.
Isa po. Sakit ng kanyang rayo. Ah! Buwas, maray. Uy! Gusto ba, kung sino mas gusto ni Vice Night, kasi kami dito. Uli ko nga sila ko ay table. Payo ka ba? Oh! Payo ka ba? Hindi pa yun. Hindi pa alam buwan. Buwan basta ang kan. I-search mo. Wag kang matakot. Di mo ba alam na basta i-search mo. Murang ko nila tupunan. Ano lang, masakit ang buka. O giliw mo. Ang ligri. Yan o. Hindi, murang ko yan Wala ko sa kahit ang goal. Yung buwan. Ay, baba. Ano murang ko? Wag kang matakot. Di mo ba alam na dito lang. Nasa Spotify ang makakalaman. Huwag mo na kung book lang. Teka. Tatlong oras na akong papakit. Parang tignan din yung patat ko. At Bisaya. Ah! Wait a minute, no, I'm brand new. The sun's like blue, baby, I made by the rules. Wow! Pangamba. Ha? Tayo. Kamu na. Papaman. Water pa. Puta kaya. Kaya. Oh, kayo!
Ano ba? Upuan mo. Ako ba? Ako, ako. Ano kanta ito ano? Ito. Ay, good now.
Orang ko pa talaga ang tapos ha? Chicago! Di ako sa nagkain na para sa lahat. Para sa si Eno, mapagsalat kumagat. Wala. Yung ano. At ito ang bukas na naman eh. Teko. Ito.
Yo. Ako niya daw. Napapagingin. Makalimot lang. Makalimot wala. Wala, makalimot ka. Hmm? Wala, makalimot. Iba naman. Wala ko agad sa. Ano ka doon? Balik ang pwede mo mga balik. Bubugat ka dyan. Passport. Bubugat ka dyan. Kita di Timay, may na ano mo yan? Ano mo dito? Bubugat ka dyan. Ah! Ito, barawas, lumara yun. Bumaw ka nito.
Ako. Ilang ganun ako. Ilang nagsukupan. Ganyan yan. Ano yung ako? Yung darayo ko. No. Di mo ba alam na dito ka? Oh, hindi. Kaya,
Oh, di may pwede yung tumalalan. Ay! Buto ka mo, buto ka mo, buto ka mo, buto ka mo, buto ka mo. Para din na. Ay! Pinapakan ako ka nga.
Ang hayop ka. Oo, mali. Oo. Huli na yata. Ano mo, ay! Oh, that's all. Pa! Pa! Sabog pa yan. Ano na dyan sa... Yun, hindi na mo kayo mga taga sumabog ka. Sumabog ka. Ang pala ba itong ganun? Sumabog ka. Sumabog ka. Sumabog ka. Oh, balat, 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 balat. Corona, nangalis siya. Baka, sa likod. Yan. Hindi ka nag-go.
Kita na yan, hindi mo makakabot sa amin sa... Ano man, ito ako kayo, nagalit siya. Ay, puto na po na. Makikibot kami, brother ako, nag-dito sa baba. Nagtotoo ka ba? Ay, kung yaw kasi nila subag, makakuha ko sila. Inakurang ko, ako nila nag-solo. Kamot mo ako, takot ako, di ako miro. Yan, di ba?
Unak ng tayo. Punta ka, ano? Kaya mo ako? Kaya mo ako? Paano ko yan gawin? Nanginod ako sa iba't ibang ako. Pati na. Punta ka. Lang, dali ka na ako. Kuma ka. Nagdagpupin ka naman eh. Ayo, api ko, api. Tungkol. Puta, ina na. Ayaw. Mapawalak ka mo, mapawalak ka mo. Let's ka mo. Pero, kasi, hindi alas sila para,
Habol ka! So, yun, diwa ay ano, ito, ito, yan. Ito, uy, bang, sige na, bang,
Para yo comprarte tres. Wow. Ay, kung sasabihin mo pala ba? Ano yan? Nakakaya ako. Bago.
Ako ba na yun? Ha? Yan ako. Let's yun. Siguro, kalita madali yan tayo. Yung oras ka na yun. Magdala mo ba yun? Paano na yun? Siguro, kay Pandora, bakit? Hindi mo nag-aarap sa ulo ko ba? Ulo ko na. Ulo ko na. Ulo ko na.
Ngayon, ano sabi ni Del? May bala siya? Mag-lipoy daw. Ano ka mo? Ano ka? Ano ka mo yun? No, ayun. Pop ka talaga. Tuloy si Bata ng minsan ko na eh. Ito ako kay Bill. Nakapag po ulit na ano kayo. Nakalo, ano ito? Nasari, iso. Para naman kami, ano, sa Mitchay, Ampang. Hindi lang na yun. Ano sinundo ni Jesse. Mga bunyali, stay yun. Pag dumaguman, ako na ba? Nagduwa kami sa may gift, diba? Buksan na kami sa gift. Ako na lang, exisarasa na sa gift. Tapos, hindi doon ang binuksan. Sortad, tapos nagkabinuksan mo. Nagkaklang, problema ko na kami nilibot. Pagkain yung buwan. Kaya kami sa nagwasin mo lang kaya lahat. Pero kami ko na iba mo kayo. Kaya kaya kami ko na. At kaya na kami sa may gusto ko nila. O kami sa nagsabi nila. Kaya na kami sa may Ulpit na natin ang kaya. Never make love. I believe in your Ngayon, nakita tayo. Doon. Ikilig ka nga mo. Isip na ka dyan. Search mo. Search ko na hindi mo gano'n. Sa YouTube. Muna, kaya. Ginawa mo ali. Eh pa kaya.
Ang sarap yun! Tanga! Yun. Mo. Ako yan. Yan. When we're making love. Heart. Heart to heart. Ako. Hello. Everything. Huh? Good. Ikaw, good ways. Dito, gusto ko, alam mo, yung arte, yung Maribel, hindi ko pa kaya din mo pa.
Hindi ka nasabay, Bob. Hindi ka mag-get ng ano. Ayo. Ano kaya ito? Print ba? Print. Kayo sabi na wala siya. Day. Ako na mag-video.
Yun ang nag-cheese. Yun ang nag-cheese. Hayaan mo. Yun. Oy! Na? So, again, ba, so, mabarali ka. Six. Pera. Wala din, ay malad yun. Sa tanong para mapakaray ka ng pinto pag 5 May. Parang nga, sa trip mo kayo na Ano yung mga tutuan? pinto kami pero puta sa mo yan. Pag Ay, so, kahoy. mag-wish ito na Pero may gabi, pagkitag ko, wala. So, hindi ko na nga dinara sa papel. Stand ko mga papel na mga papakano. Hindi ko na dinara. Wish ito na mga ay.
ka na. Mali. Iban sa salungbong.
Pag daw kumagat na lang. Ito, kumilig. Nabitay pala. Semanya Pak. Udah po. Okay ka naman. Kaya dyan din. No. Ini. Open man. Sa gitna ng kawalan, natutong lumipad kahit pagod at sugatan. Ahon ko sa lupa'y iwalang lang naman. Walang nang ibang wow, pwede ng talingan ito. Latin ako yun. Pwede latin ako. Kailan pa ba Out na ako. Maindi. Out na sa ito. Natunan na ako dyan. Ako siya bigyan. Ano na ta? Ako siya bigyan. Tatlo. Kailan pa ba nakasuyo na maindi? Ano?
reflex na lang. Lego. Yung yellow, Libo yan ngayon. Ay, puti ka. Ay. Ay, boy. gusto mo, yun. Ay, boy. Ay, boy. Ang naman ka lang. Utak nila. Ano? Ano? Magaling ako. Ganyan. Eh, pwede ka nga. Uy! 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 It's shot. It's shot. Makailang mo, it's shot. Oh, don't shoot. Don't shoot. Don't shoot. Uy! Uy! Malis ako ng loob. Ano pwede? Ano pwede? Tinatagit ko. Gimana ka na? Uy! Ayun na po. Mama! Hindi ka na lang nakintay na. Utak ina. Ang base na ulon. Ang libo, oh. Naubos na lang sa Wow, may message na kayo ba yan sa ano nito? Sa trade? Return. Siguro yun na nga yun. Ito nga. Hindi mo tayo dahil hindi na simula. Wala ko.
Sige.
Taki na mali. Open side. Hey, freestyle is. Mama, hindi naman.
Kailan ba makakatulog na tao sa kangwaran? Hihintay ng meron sa yalang kalong pwede lang kahit isang sandali. No. Kailan ba makakatulog ng lamig sa ilalim wala ikaw ang nasa isip pwede lang naman maramdaman dahil sawang-sawa na ako Wala pa. Sige na. Sige na po. kaibigan. Sige na. Wala ka.
Favorite ba?
Japat na.
Ito din na ito.
pala ng halip ko.
Sana kayang mga
Yung tipong kahit wala
Tapos na, nagunan tayo.
Ay, si Mama. Sa labas? Di ba bakit na yung ilaw? Ito ba, kanta? Gabos? Ha? Hindi naman, ha? Eh, dahil matiga po ka. Tiga po. Tiga po. Number one.
search. Ayun. Kita mo daw video. Video. Perfect frame. Oh, yun lang eh.
So,
Anong lupon mo?
Love ito.
Dali na! Ay, nalagawin ko sa makawal na ngayon. Dali kayo niyo. Mapapalok na ko tuloy. Kaya. Oo. Tignan mo naman eh. Tunan muna. Ha? Kung hindi ko pa lang, tunan muna. Tugan-tugan. Mag-liko-liko mo. Wala ka. Kaya ba talaga? Ay!
Yun, naputin mo mo eh. Nagsabi yan nga.
Holy shit.
Ako siya. Ako ba rin yan? Mag-isar kayo. Pag-isipan. Sa'yo po. Hindi ka makakasya. Huwag ka na tayo. Pabor ka na magsubi mo. Hindi ko na naman ang bala ko.
Continue. Naman. Oh. Kaya din. Dahil.
Kuya, Oo. ka, Oo. Bawal mo sa araw. Mga lasing din. Ayun pa naman ako. Sabi mo naman siya.
Ah, termo. Ah, ay, ganun. Oh, ngayon, nag-gym. Balik ka na. Bago ba?
Saan? Yan, si Kuya, yan, si Mama, tapos na, Mama, ano na pa rin kami ako? Waka, waka. Napakagin lang. Dikit mo ako pa ng video. Para sa kuya. Nag-vlog, ano, Dapat ibigyan mo sa tuloy. buwan nyo tayo.
Hindi pa Ikaw, yan ang buti, pero lalaki. Matapos
Yung inuman.
Ah, bukan dumi. Nice one.
Ang hayop na ang bubuong apin. Nabubuhay ito. Patan, damdam, damdam. May ice cream. May libre.
Puta ka! Uy, may ganda ko lang. May ganda lang ako lang. Ganda ako lang.
Ano ni New Year? Wow! Ngayon niyo ko dito sir. Ano na ba ito? Nakuha ko na din. Ito yung ibibigay. Yan. Ay, mga... Good again, the success na siya. Good again, success na siya. Kasi man ako ah. Good music.
Na, puta!
Sunog po. Samantalang mga nangyayagis nung Okay. Pero naman ano yung Ano ba ang salitaro? Basta ako sa bila mo. Dahil ba? Sa iba, kumada na pira. Ang kuwan, dati ko, gano'n, pinagpira ka. sabi ka? Yes. Kita di magandang kitang kami, no? May biya, go po talaga na ulang na kayo. Okay. Okay, kung na yung bigla, sila po siya din. Ano yan? Ha? Galingan. Ringo ni Pino. Ito din ang pumulita. Ayun yung sa akin. Correct na daw. Pera mo. Kapag may tagmaray, may nakadisrap na. Ay, ito mo yun. Ano na? Ano ba yun? Paano kapag nagsabi ng gabi, ba? Kasi kami, No? kapag nagbubuga natin, kanta, nakapit sila, paano ko naman? Okay, yan, kawan.
Doon na. Sa 3. Nakalaro na daw. Sabi ko sa 3. Parang ang bitch na.
Wala madali.
Point dito.
Tapos,
pa rin sabi sa inyo. Ano, load. Hindi na po. Ano po pa? Eh,
lahat mahamit lang mga Panginoon. Kahit ating Ito talagang grip ko. Open the 1, 2. Teka, no. Then 1 lang, 1. ano? Dubalan ka nung yun yung... Ano, si Bulero ta? Sublong ko na sorry dito rin. Ano lang, mga ito. Wala. Dos. Yes, then. Pero ano, ba't ito ka magdudurog na naman? Sublong ko na sorry. Three. Ano? Ay, dyan. Parot. Sayang. Sige, get it. Right.
Tol. Bantayin mo na, bigit na to. Nanonood kita Gio na. Awalat ka na, tingko, digin na niya ako. Sabi mo, may mga kawat dyan. Bukid ka na. Dahil na, imbis tayo na sa yung oras ko. Ito na.
Oh, like, teka, ano? Madali. Like, mabinta to. Hindi mo da. Sige na to. Ay, last mo na nakawag to. Nabuko mga yun. Pwede sa sino uy, sabihin ganito,
talaga. Diba, anak, mo. Uy, kapal, Scorpion.
Ano ka mo? No, 3-3-3. I will win. 50 loads. Now, Jim, ready? Boy, putin mo. Yeah. Wala daw kasi ng heart. Isang pwede na nagkakaano. Pwede na. Ibong ko sa kasaran. Sige. Sige. Hindi na ba yung kubo? Diba, mo sa isang sa may sige. Ano ka doon? Hindi na, 5 masarap niya. Yung break. Kuya, dali ano? Ito, kaya ka nga nyo. Kaya nyo.
Uy, ayan. Sige, sige. Good! Puta ka, ba? Ano? Zero. Galing, ulo ko ng mga ay nagpagmamakinig ko doon ko nga rin sa ngayon. Ay, zero. Ay, dali. Ganun ko nga yun. Yung ay, nag-tip ko ka nga yun. What's up? Ay, buto ko lang sa mga yun. Hindi kayo. Ano naman? Yung mga pito mo. Ayan, thank you. Ano dito ba yung mga yun? Kaya, hindi ko din na yun. Matagal na ikaw, ano mo mga yun. Ayan, yun. Bilang-bilang ko niya ako. Kaya kasi na tanga. Tingnan mo natin.
Great. Wala break. Ayun na, ayos pala. Talagang ayos pala. Na, ganda. Yung B. A, yung A. Gusto. Babang sarap yan. Oh! Oh! Straight din. Dua. Hindi pa na. Utang ngayo, talagang kulog ka ngayo. Hindi daw. Anak ka. Ang kulog ka ngayo. Ay, ngayo, hindi mo ganda ng ngayo. Ina. Hindi sa ko, baby, rahing dito. Ay. Balik mo na dyan, Jay.
Laguna naman. Oh! Ay, pangayos lang. Balik mo muna maganda na ayos ka mo. Eh, matatasan na ba yung mga ayos? Okay, boss na. Okay. Wala ako. Wala ako. Wala kayo po. Order. Ay, di ko tapayo na ko tanga ayos. Mapindot ko na. Ay, siguro. Tanga ayos. Kung matatasan ko tanga ayos. Buti na yun. Hey, boss. Thank you. Dibuko mati sa sama. Ya. Sigurado tingin mo. Maksaran din ako. Oo. Ang ano lang din na kita nila tao. Tumo, eko, tumama, lang tiji. Sige na, sige na. Wait nga ka. Ayos ka. Ay, binawag para yun. Saan pa kusunay ka po na siya? Saan pa kusunay para? Pag nakamali ko ba na? Bagong ano, ang Claude? Hindi kita sayang, sayang kita ko. Appointment kita, ganyan kita. Ayos kita. Kakabot na lang. Wait. Wait lang po na. Wait lang na to. Wait lang. Wala, hindi ka kaping. Wala. Yung yawa. Wala ko ako. Ay, kasi. Wala ito ka nakita mo. Ay! Punta ka, Billy! Hindi, kasi mura ko na hindi pa po siwa. So, Lubang kerap Muhammad Aliwi. Ulun ko lang mga tumawan. Hindi
Kaya baga? Pagbubuto ka lagot para may kinagitigan. Ayaw. Uwi na kayo. Utang mo, kung hindi na po ito. Utang ko na rin daw. Ay, ano naman dito ka mo? Yarami nga kita. B, B, B. B. Window, window. Sige. Ito na, likod, likod. Sniper. Base, base, kita magi base. Tahaw. Ina. Ayun niya doon. Wala na bridge, wala na. Lahat na. Sige. Wala, window, window. Bridge, bridge. Hindi na unit yung mo. Bridge niya kita. What? Yeah. Yeah, window. Ay, dito ka. Ah, dyan na ba? Number sige magaling. Hindi na, hindi. Hindi na magpapakon. Naplantara yun na ito.
Ano ka pagkala, G? Bakit na dyan? Bakit na dyan? Ano ka pagkala sa loob? Ano ka po? Yeah. Okay. Break. Jadi, ini boleh dua. Wala pa window. Yan doon. Dito na. Yan na yun na. Basta. Sa baba, Dave, sa baba, o yan o. Baba kaya na. Ano rin mangyari sa kaya Hindi mo na kaya magkagusto. Yan, hindi mo na kita, mahuli mo na kita. Marami ka pa. Magkanta mo lang ayos na. Yun ang kalaw po kay Milo. Wala. Hi, Lungay.
Oh! Tanga kayo kumayo. Baba ka, French. Baka. Baba doon. Last day na dyan sa bridge. Pero gagi. Wala. Puta nga, yun. Ayun na, French. Ang na. Buda ka nga yun po. Tagas manggaray na yun. Bridge. Doon, lungin. Ayan, ito. Ay, puta nga, yung pumagano doon sa ko. Diba? Ayaw niya sa mito. Ito lang ang supa na. Ay, bridge na. Di pa na, di man na daw. Di pa na, G. Yung release ako sa ano. December. Yan. Ano? Yun lang sa bridge. Ah. Ah! Tanga. Nadigpagi ka kahit nga. Iba na mga ito. BBB. BB. Yun ang nabawasan na yun. Iya. Sarang pupuntahan. Eh naman natin eh. Sarang pupuntahan. Eh naman na yun. Wala punto apa hindi. Ba't lang Masun ba kami punya? Kanya doon. Wala. Big. Bridge. Nasa bridge siya. Bridge yan.
Yo. Yaon. Yo. Sabaw. Ano, Richard? Hindi na lang, Ay, ganun lang. Yun mo sa Bluetooth. Infinix Smart 8. Ano na? Bye. Yan ba ganun din, Jay? Bisa mo, kasi. Turuan. Tuloy yan. Diyan sa gilid si Saro. Ay, pandai ko nakakaling ayun. Saro to lang. Ano yun eh? iPhone yun eh. Dahil may makapon niya. Send ko na lang. Oo, siguro lang. Ulit na, ay sindi. Oh, utang na ako yun. Bago ko na sa langayin. Hindi. Okay. Ow. Okay. Yeah. Ano yung box party do? Bawas na. Abridge yun, bawas na doon. Ow. Utang nga lang higig pa ko. Bawas na, G. Bawas na dyan, Saro. Buot naman na din. Bawas na ito, G. Tapos yung pinili, pag-send. Ano eh, patilikog. Tabi. Mga tulong kape. Tabi yan, tabi. Yan na damit. Yan na, G. Yan. Yan na, bang, ispatin dyan. Ito na, Jim. Diyan, paper alas. Buko lang sa langay na. Doon, na doon. Yan ka, hindi dagil. Kunyaro. Dada, wala pa mo, Jim. Mukha, sipor. Mana ka, sipor. Saan na? So, pag doon na kayo sa an. Araw. Alas din, fair. Yan, yan. Zero. Yan lang. Tama na. Tama na. Rage. Likod! Ay. Tapos na. Ito na yung buya ko. Oh, dog na pala. Ay, ko. Nagkantan kayo. Meron ba akong ubi na pipipit?
Ngayon sa rock. Utang ayun po. Isa pa. Itim. Itim. Yung kay Himid, ba dyan? Iki ko dyan ay Sino yun? Ayan. Bridge, nasa bridge yung nagragi. Village na kayo. Bridge, ano? Siya o man lang. Binar. Sabi. Ay ko. Binar, sige. Yung cancelit mag-iram ba daw? Good, good, good. $23? Basta yan ang bridge ah. Bibi. Yan, ano, mga binta. Duhay na yun. Ayun, tapos. Gelato. Uy, naka-cyber. Kasi pa tayo. Gabi ka namin sila. Wow. Wow. Putang delay. Sige. Kaya mini. Ay. Gabi. Hindi mo raw dito nung Bibi. Ano yung nangyari yung sabi? Gabos. O yung lubos. Hindi ko magtilap na doon. Na-plant na. Paro. Good. Ay, puta ka, may nakabang pa palang dumaan. Tanga yung na-blade pa ako. Meron siyang ginagamit doon. Ano ba? Ay, tagal. Ba't kaya? Tawan. 12. Pero man. Hindi ka mawagli. So, Ako na.
Kupad ka, boss. Gio, tagdot ka na, Jay. Baka mo nakita, Gio. Sa buwan na. Diba? Ano? Sana ka. Hindi mo sa medyo man, Jay. Wala ko data to. Jay, wala ko data to, Jay. Si Dim, sa Dim nakadaw. Opo. Ha? Tapos sa... Huwag mo na nga ipo. Huwag mo ang daw siya. Alin? Talaga. Baka dadam ka kahit sa papa. YouTube ka. Kaya nga, siya doon ako nakikipag sa mata. Beginner. Gusto nga, ito ka ang bunga. Tulog na. Ay, marot. November 5, kaya pala na no.
Darong taon. Darong taon. Nagulog pa yan. Okay. Gusto ko. Dati ito. Kaya Luisa. Nasira naman sa aming hipo pangayo. Diyan. Kulot. Nakahali na pala natin sa GC. Beef mo. Lagi ka lang daw, maganda kaya dito at gusto lang WhatsApp. Pero dito, Yan, muli na. Palis mo garapan. Pati ba ganito ako niya? Pati mo. Sinahal na pati mo. Yung ka, kasi yung bibili. Ibig ako. Ibig niyan eh. Kung tayo mag-give mo nga, lagot ko, kung mga pinamanog, siraw na naman ako. Ako nito. Hindi ko natigil na.
Oh, kuya mo. Dad, ba't ako ako? Master ka. Sa WhatsApp. Ito ka na, hi. Master ka. 3,000. Wow, sorry. Pero ka na kada, no? So, yun. Lagay pa mo sa mga nagpupog. Mura mo bukan tago. Bukan na mo. Bukan eh. Sa WhatsApp eh. Ilan di, oh. Ilan. Sisa mo kita. Bagay. Sorry. Ayun. Sa nasyonal na. Ayun. Wala yung gano. Ako lang, matukaw. Ako nagtatanong ko, mas maganda. Orang menugid jacket. Ay, parang na ito ako mo. Yeah. Buka alaga dito lang. Wow,
Ba't ginagyan sa akin siya? Ano ba yan? Nabagad mo ah. Hindi na lang yun. Anong pala yan? Search mo yan. Huwag kang matakot. At hindi. Ini. Bukan ini. Uy, ini. Karoon na nga, yung paging ano, yung lang karoon na pala. Yan, yan. Wait. Abon, may tututusin. Huwag kang matakot. Di ba alam natin? Hindi mo na ako. Ay, sorry. Bakit ka dyan? Wala na eh. Wala na yan. Gawin lang. And we're making love. Parehas nga kita. Mission success! Double risk win!
Kasi mo na bed, mo na hindi. Second hand. Second hand. Yeah? Bali pagking na. Bali pagking na. Kaya nga, pagking na. Parilin mo na yan! Kapila ka lang ba kayo? 200. Ganun? 200 glass. Hindi ka ba? Alik ko pa ng pila tapos marabatong. Siyempre, Oo. Mira mo na kayo. Ha? Mira mo na kayo. 5K? So, kasaruhan daw. Oo. Tangal. Pas ko kay Todd, yun ka. Mayo yes, so... Wala. Upin sa bituan. Alright, guys. No, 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 no. No, no, no. Patayin mo na yan, insan. Wala dyan, wala dyan. Talagang to! Parilin mo na yan. Parilin! Ah.
Palitan mo ganun. Ano mo? Huwag yan siya. Palitan mo dahil may gulit. Lumunti. Tanga. Lumang tinapa. Lumang tinapa. Sunod na. Bukan di magiling.
Ito. Pero dundin mo yan sa mga sala. Ganda. Ganda. Ay! Papalikin na yan! Natulog gloss din ako. Yo! Matipigil na lang ako sa
Uy! Kasi, ha? Nag-iingat na talaga. Ay, Ah, may ganun. para masalaba doon sa ano. Pinabuka, pinalas. Ngunit yung kulot sa atin ni Dodo. Mali, ano ka? Puro gulo na. Babawi ka daw. Babawi ka daw, di ba? Hindi ka na napirahin ko. Sige. Babawi ka rin sa dito. Babawi. Baka daw sa mag-reason. Ay, natalaga. Ay, di ba ka na kaya? Joy! Maraming pangalan ng nabasa na ng mobile yung
Uy, bumulat! Ano? Oh, Ah! Kayo, isan. Uy, ano ba? Oh! Ayan. Hahahay. Ayan, nasira ko. oh. Sabi ko ay pasensya siya. Alright, go for it. So, Ah, okay. Bombay na yan! Nakataka po hindi ginawa ang kibong. Ayo! Gama din na gagawin. Is, pwede. Para isla! At siya ba para sa inyo? Lakad niya. Alalat! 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 Bongga. Berkat bubu. Ubusin mo na yan. Ay, upang ilang hayop na yan. Sayang natin. Yan na kayo mga buwan. Pulungan ni, pulungan. Ano naman? Yung mga mata. Oo, isang hayop plano lang. Hero mo. Hindi kayang rasin tamakdan. Huwag magkulit sa bakago. Hero mo pala duble ba? Ang match kita ya? Guys, marah match ka? Guys, subyok ko yan, Guard. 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 Akad mo, subyok. Allah, ano yun? Kasi iba na sila sa mga kanustro. Kaya ano, ikaw. Tagal. Ito naman sa ano, awitin ito.
Paano mo ako ngayon kung may ka? Sa panaginip ka na. Panalo na naman. Shut up. Yan o. Ay! Naku, yun! Ano sa lalayo? Catch mo na yan! Abang! Magbubukas, sige. Wala magkaroon sa video. Hindi ka daw nakapalo. Mo! Patay ka na, Marie! Balik! Kaya, iba yun yun. Iba yun yun. Ang dami nila, okay na nila. Oh, yan na pala. Oh? Puta na pa naka-dash na ayo. Risky yun na ayo. Ayip ka. Makapick ka na pag sa taas. Di matamataman. Ang hambal na ayo. Wala nga 1.1 day. Bumo ka! Ano daw yun? Good. Ay! Nakakapala ko. Makukuha ko na kung ito. Oh. Hindi, dahil siguro. Nakatiro dito na na yun. So, Manila. Na-office dito na na. Ang pinaka-ano na din-insert doon nga eh. So, makapay ko lang sa pang PDP. Ano? Bullseye.
boss. Bago pa sila. May quality nga. Mga parents. Sabihin may tao dito. Yan ang gusto ko. Accept na yan, call. Ano naman pa din? Perfect ito mo. Sigurado ako. Lagi na nakabulong sa akin. Patan! Perfect naman. Gusto niyo. So, Yan. biwan mo. Mabalis ka. Ganaran. Ah? Gusto mo kasi magtulog nila. Ikaw kung ano yung mga hindi na sila may quality na Mura ko na business. Ano? So, mura ko gusto. Yung business nga dito, mura ko. Gusto niyo. Ako yung nagbilang sila. kulay ko. Mura. Ano naman yun? Gusto. Mura. Parang bro. Gusto lang. Yan sa nabang may quality.
So, paano pa sila? Ayaw. Bali mo ba, ano, una, once ka, lista, hindi ko sa garaman ka na. Buti na lang na tapos. Ah! Ba naman? Utang na ni. Papa, hindi ka ano ka doon? Walang bata ka? Pagod na ako sa isa. Ayun! Anong gusto? Ay, Basta na ba sila? Parang pa sila. Ano ka dyan? Puto ba tayo ka ba? Darn, sabi ko na, Darn. Darn. Eh, mag-aaral ko sa ko yan. Lumili natin siya. sayang. Pura tiwa. Snow. Sige, inamag snow Sabi sila ko, ako. Rungaw. okay mo na yan, bebe. Huwag ka na magpapiti. Huwag na ba? Ayun na.
Sunod naman. Saksak ko kaya. Pera na kanina. Ito. Mediano, mga sa mediative. Ha? Mediative ko sa iyo. Paano ito nang tayo? Kaya naman, minsan lang sa Tagalog, dahil baba doon ako. Kasi Ay, ang pagkakao, mag-make and like, Tapos, ang ganang magiging gamit lang pang PVP. Magandang wanda to na hindi ay, so mga rin, dito pa darang, dali. dati ang snow, ang inipulawin ko ng snow, Hindi ka ang makaibigan mo yan. snow na pistan, kasi bagay ako sa LA. Magpika, so, snowstorm. Kaya, ano. Price lang kasi nandiyan pa. Paluin na lang. Dali makakumbo. Pero nantay na. Nag-big yan. Pwede na. So mga rin, di darang, Pag-PDP ka. Basta pag nakailin ka, at may nasibir dito, may pamuhan doon, pamilya ko. Ano yan? Basta pag nakailin ka kayo si dito, tapos bonsai, hindi ka naman sa hindi ka na asam, hindi ka naman. Sujak patsuan. Pag-release sa bula pa, o. Hindi, arga niya. Arga niya. Yeah. Ano kung ma-hide na skipping, shotting, Kutsini mo pa. Kaya daw. Ano ba mo ako? Ako. One down. Two down yan. Video, search by name, dapat sa ano, kay Bardo. guys, Yung wala lang ako. Ay, nakamali. Ito yung Hindi, wala na. Ilog ba itong ano din? Para medyo kung video lang yung video. Hindi ka lang ako. Pero kung mag-irap, After sa nagat yan. Dati nagtrabaho ko sa radio dati. May 2005 pero ito. Pag nato sa Naldao, 2005. ano ba, Hindi pa daw. So, ano yung presyo na gano'n? Dahil ka pala pagkaon ka mo yan. Paano no kito? 2005 tuloy. Ay, paano So, mo ang na minimum peso kang Samahan ka kang niya. araw ka 192 garit, 196. So, 2005, 196. Nakatrabaho na ako sa Ligas Spain. ano, kay Sikla, no? Ay!
Yung sa media, Bagat. alis na. Pero ano nang bagas hindi yung araw na sa kung matay ko kaming karinderya dyan sa South dati, naroon mong kwento, 1991, ang kilo kang bagas kwento, 5, 550. Tapos biglang ano nagmahal ito, so ito din yung ticket sa si Ramo, yung mga sabi yun, cartel na wala na sumagot. Araw mo may tigil ito. Naduble yun lagi itong beat, gusto kayo, ama pag-alis, tingin ko lagi itong beat. Puta talaga, Ito tapos na kami kay Peto nagpapakalab bagas sa bangki. Kaya nagluluto pagkaaga. Nakapal ka niya na sintang kilong bagas pangit pa ang pinagpapangalo. Sintapit. Yes. Kaya nakatrabaho ko sa dati. May katrabaho ako na ang bagas ko. Kulang. Kulang baga. Tapos ikaw para huli naman to. Ano naman yung carry pa ng gurang na construction mo. Na hindi ka nararamag ang bagas. Pigasak na. Ikarado sa mga piganso o itong construction worker doon na kulang baga. Dahil mo yung pag-ano ang bagas mo dyan sa bagas ko. Dahil ito naklamo yung bagas mo. Ang bagas mo, edit eh. Pero ano nga yan, masarap talaga itong pero pa siya makulo. Pero malas yung makulo, pero bintado ko yung tingsigal. Mashallah, kaya pa natin si Rona. Ang mga naman. Ano ba kaliguri? Dahil pag nalis mo yung mga kawali ka na adikigan ko ka. Dahil pang magaro mo yung mga Algeria, maluto ka ang gano'n natin. Pero ano, tumawa na kami kaso Just one. tumawa na ba? Ano yun? Kaya kumakaw sa Inubos ko! Dispatch siya. ano ko man ay padalig ko doon. Ano yun yung ano yun? Ha? Uy, baba! Insuma! Kaya ko na pala, nakro ako. Ay, nagkaloy! Yan na sana, tulo sa eh. Ikot ako. Lord. Ano ba? May nagugungay, ano ka? Sumakay. Dahil na, mag-inventor. Alam niyo ito. Makulog ka ng ipon. Kupal ka na.
Benchmark na yan. May napalinda ako. Ako pa rin seven. Ang high pin. Na lang ako. Puta, sa umpisa namin sinasabi ko, nakuha sa mga Ay, kaya ganun po. Ako na dyan! Mabusan ko lamang ka mo. Ay! Puta, please! Patrong buhay niyo! Last A! Last A! Last A! Patrong buhay ka yan! Ayan mo pa kaya? Ines! Pa. Pinaw sa kanila. Basta ko ta. Nailaban pa ako. Kung minakasawa lang ako sa kanya. Tuloy. Tuloy. Bigyan mo lang ako yan ng tubig. Nakulis pa. Oh. Bond. Kaya bulo rin mo. Ay, pinsan. Wala maganda yung kami. Kaya mo sa sunod.
Sorry, ah. Papa. Nag-ano din, matutawag ko eh. Ito, so, Naku, bungo na eh. Yung ganun yun, di ba? Ano ko ba? ano ko buka. Talaga. Diba? Yes, yan. Yan ang papa ko matutulog. Ah? Ah? Uy! Putang ina mo! Tingnan mo! Uy, teka lang ba? Pakiapin mo na yan. Ako naman, okay? Hindi. Wala kang
Uy! Yan. Ata. Gitna daw! Ang Pilipin nakakalaban ah. Lahat ng ribo, lahat. Yan na nga. Pilipin, hindi lakawan. Bigyan na yan, bigyan na yan. Oh. Pagdating ko yung trika na. Yung ganyan sa loob natin. Ay, talaga. May kita lang si S. Oh. Kaya nga isip.
ko. Ah! Sabi nila, balik ko. Legend. Legend. Mythical. Tapos epical. Tapos landmark. Tapos signal. Gold. Nakabot kayo sa nakalaban sa value. Tumo ba ako? Boom! Wow!
Hindi, sila na. Lolo Vidal! Ah! Naku! Barawasan na niya, dumambuhan. Bumpa. Sipin si Saro, sipin si Saro. Okay na yan. Wow! Gusto ko wow! Dapat isa. Tulungan na lang kami. Impossible. Ang ganda din ay matapos ko. Yung kaya ko. Hindi na pala makakama. Kaya, Oo na yun. sige na yan, hindi na lang boy. Yun yung din naman yung siguro. Hindi mo na yung Sige siguro. na yan, sabi na yan. Ah! Ah! Oo na yun ako. Mo, lapas mo. Arsh!
Tulog ka na. Dali na. Okay na. Game na yan. Mga litigit po. Tama. Lumak na siya dyan. Ano nga yun? Pero dito! Oo, mga bayan, mga bayan! Finally found. Mga bayan. Gadang karaw. Sige na, sige na. Hoy! Sabi na. Hindi nga, isa ko sa pa nagsisigi ko ito. Ginawa, ano? Ayun. Hindi kami nakapala. Puta, nagkatapos ako. Ang super ito. Super ito. Ay, nawala! Mahal. Hindi ka magdalag. Puta ba magdalag ka? Pwede lang naman. Uy, naku pa. Puta ka, di ka dumali. Bumba ka. Isa pa pala. Takbo niya. Bumbay na yan. Takbo niya. Tony, mag-iraw! Dalang dito na siya! Carry the game! Pero ko na. Uy, parang di ka madaling kumayos pa tayo ulit. No, sure. Yun yung kumayos lang. Pati ko, mabalita. Ah. Wow, diba? Yung gabi. Sige bang, sige bang, sige bang, sige bang.
Bang, sige, bang. Uy! Ay ko! Mua! Mua. Siya na. Mua! Tangan itu, bang. Diyos mo niyo! Hindi na sanaro ka! Ngayon mula, ano ito? Ano? Just one shot for, ano, one bullet. Uy, okay. One shot. Okay. One shot, 2 minutes. Tiga na kayo. Harap na kayo. Yawa. Yawa. 50-50 na yan. Yan ba? Balik ko pa na. Stay pero ang sugo mo. Ay, Parang ko naman ito pagkakan ko. daw sa kuya, i-chat pa nga sa kuya. Between the ano pa, between the iba. Alam na. Buka. Buka. Alag na gar. Bubok ka gar. Hoy, ano na ba? Bakit mo hindi mo na Facebook niyo? Okay. Hello, buka ka lang. Wala ka, wala gusto mo. Yo. Wow. Ano pala yun? Paper plate. Paper plate, sorry. Paper plate. Puro nga, itumbog ni Gia di. Yung tipir. Sabi ko kala po. Paper plate. Ah! Talang. Yung buhay. Sa dungat, hindi mo nagagandang tarantado ko. Ayun, naso. Ano ba talaga yung ano kung halik Ganigay. Hoy! Nainig ko naman ang Tama. Yes, I want to see yan. Mga staff. So, ano naman ako magkakain naman sa ito ah. Ay, wala na, malusin mo na yan. Yo, Platinum 1. Ah, nakakadin ka na sa organization. Putang dami chito. Uy, mga ano. Yes, yun. No, madali na lang magpa-Platinum mo, no? Ano kaya? Puro mas pa. Alam mo? Padala pa rin. Padala pa rin. Sige pa rin. Yay! Dala na yan! Mukha na yan! Mukha na yan! Ayun yung nakalabas ko siya. Pero may ano kaya visual fund. Dala pa po ang Pilipinas. Pero ang dami siya na.
Ano, pinayaran ko. Rason ko yan. Ano yung ba yan? Piso! Ay, diyaw! Ay, sir, pala. Sa game. Kawan mo. Red meaning. Saan ang blood paper din? Hindi.
Dalawang picture sa pumunta together. Dati na sa picture. So, tapos, duwang picture sa pumunta. Bakit duwang picture sa pumunta? Tapos, oh yeah. Pero hindi ko. 35 dollars. Bakit ang budget? Yeah.
Dakdang hayop. Open na to.
tanggal school. Yan, dahil sa pan. Yan. Yan.
pinakaitaan.
3%. Uy, paano na paano na? Ano na pansa na? Paano? Paano daw may ay, hindi ko i-repeat ako. Paano sila ko? Wala ka daw naman. Karina, daan yung ibilag ini Karina. Diyan na. Ano daw yung kabarya? Ayaw lang. Bakal yung kabarya. Ito ang kabarya. Kibil.
Pagkarga, may mga chat na natin. Hindi mo balot yung time. Messenger mo. Ang puta nga. Yung mo mga nakanday. Ay, kapuwi na doon. Kung nakain mo. Say nani? Pulo tayo tingin mo. Kasi yun.
Ay, tinatatay. Wow! Piling mo nga, boy, paano? Pinatid ko na nagputong pa. Ba, yun. Nagka na naman ay. Open sa one, open sa four. Aray! One, three. Normal. Sarado naman tayo.